Yan po, hello mga kalingap. So papunta po kami ngayon kina Mary Rose ulit mga kalingap. May dala akong bigas at groceries mga kalingap, pangdagdag po sa kanilang tindahan. At i-check din natin mga kalingap yung mga pinapagawa natin, yung line ng connection nila. So sarili na po nila yung line, linya ng kuryente, tsaka yung CR nila, yung temporary CR nila mga kalingap. Check din po natin. Tara po. At excited na din po akong mamit ulit si Mary Rose at si Cedric mga kalingap. Tara po. Yan, magandang araw. May dala akong pangdagdag sa groceries nyo. Yan o. Yung mga kalingap, may pinapagawa natin yung CR. Yan. Sir, kumusta po? O, kumusta? Asa po, nagbibili okay na, okay na, may kuryente na tayo? Wala pa po, sir. Wala pa, bakit? Ano pa po? Webis pa daw po pupunta dito. Sa Lunes? Webis po. Webes po. Opo. Pero sa ano na? sunod na Webis. Sa Webes daw, okay na, lalagyan ng kuryente. Yung kontador po. Na kontador. Yung kontador sa Opo. Opo. Pero may installation na. Meron na, sir, dito po. Okay. Ayan po yung sir. Okay. Tapos May yung installation na mga kalingap. Yung breaker po, sir, na dito. Saan breaker? Ayan po. Okay, okay mga kalingap. Yung ano po, sir, yung drop wire nakakabit na din po. Kakabit na lang po doon ng kakabit na lang. sa Para kontador po. Para congrats. Malapit na. Saan si Mary Rose? Nagbibili lang po, sir, ulam. Ay, magbibili mo Oo. ulam si Mary Rose. Sige, hintayin natin. Oo. Tulog. Parang ang saya-saya muna. Sa sa next week pupunta na tayong Nagano kasi ready na daw yung gagamitin sa'yo. So kausapin na lang natin yung doktor kasi ready naman. Opo, sir. Ano na natin kasi matagal man na po pag ano. Oo, pwede na yun. Wala po pating kuryente, sir. Ang init. Run out po ata. Burn out pa ngayon? Opo. Wala po Kaya pala. Okay lang. Buti si baby, tulog na tulog kahit burn out. Boss ko po yan dyan eh. Hindi, nandiyan Sir Alvin. Ligap yung hollow blocks para sa temporary CR. Pat. Yan. Pwede yung gagamitin sa CR mga Kamuda kalingap. po pati Sir Alvin. Salamat po kina Kuya Rene at sila nyo. Ha? Banga muna tayo. Gano'n ka pa ba? Ayos po. Okay mga kalingap. May deposit ito medyo malayo sa kanila. Sakaling mapabahay natin, at least may deposit ito na mga kalingap. Ito po yung CR. Okay na ito mga kalingap, temporary lang. Ano yung kuya? Ito kasi isinama ko na doon sa kung sakaling mabuo ang bahay, nasa loob na ito. Nasa loob na ito, CR. O naka-layout na yan ay. Oo. Kumbaga may layout. May layout na Paano yan. kung may layout pa kami kuya? Mahahabol Hindi. mo yun? Yung layout niya susundin natin. Sige. Pray natin. Pray natin at mabuti naman si Lord para huwag maayos ang tirahan nila. Salamat kuya. Dahil ito ay kung may layout pa kayong iba, ito ipapasok natin to. Pasok yan. Oo. Nasa loob na ito ng bahay ay. Kuya, sige. Sige, tama. Pag-pray natin. Nandito si this guy. May dala akong bigas tsaka pangdagdag sa groceries. Maraming
maraming salamat sir. Nadating pa lang po kayo. Oo, nadating pa lang kami. Nabili pa ko ulam. Patingin daw ng binili mong ulam, Ate Mary Rose. May gulay. Ay, grabe, ang yaman na talaga ni Ate Mary Rose. Oh. Chicken. Nakakarni na. Karne na. Dati karninas lang ano. Karninas lang dati ano, Ate Mary Rose. Ngayon, tunay ng karni. Mainit. Brand out nga ni po sir. Diyan na lang, diyan na tapos. Dito na lang tayo, may kutsilyo kayo dyan. Holiday ba ka? Mm. Ay, iyo po, holiday. Ano to, sir? Ano po? Bigas? Wow, maraming salamat po sa nag-sponsor. Wow, may Pagod-pagod. bigas na naman. Pagod-pagod ka Ate Mary Rose, malayo dyan lang. yung bilihan. Diyan lang po sa may taas. Wow, pandagdag sa ano, tindahan. Maraming salamat po. Pandagdag sa tindahan diyan po kami nagkukuha ng pambili-bili ay. Kaya maraming salamat po sa lahat. Kumusta na, magkakakuryente na din kayo? Yung nga ni Sir Alvin. Tadyan si Arbo, inaayos na nila Oo, dito. natapos na din yung CR, ano? Oo nga ni po. Grabe. Grabe lang talagang Tapos gastos. ito pa, may pang ano pa. May bigas mo. Grabe na ang blessing sa inyo. Talagang marambuting asir na bili yung bigas. Bakit? Wala na kayong bigas? Meron pa po, kaso nagkukuraw na. Nasaan na po yung... Nasisigaw na si bigas namin. Nasaan yung lugayan? Andun po sa loob. Wala na talaga? Meron pa po. Ay, si Kaso konti na lang. Oo. konti. Sige, Maraming salamat. Na, pasok natin. Pasok kayo. Tanggalin ko na po to. Sir. Oo. Tsaka ilagay na din natin. Para mabigyan. Kasama pa pati si Mamuya. Dandan din sila. May bye-bye pati. Pasok na natin ito. Medyo mainit sa loob. Yan siya. Andyan o. Sir Alvin, yan muna po sa ano. Yan. Yan, grabe. Sayang kasi ang tali. Ito lang yan, oh. Sayang kasi Sir Alvin pag tigputol yung tali. Ah, ito dito yan, oh. Diyan po. Hmm. Yan. Sigigpit. Mahigpit ay. Mahigpit. Maraming, ay wow. Ay iyo, may lucky me pa oh. Nakikita. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Nag-send ka sa diet kapag Sir Alvin. Oo. Ano rayo. Grabe. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Hindi. Yan. Ayo. Sayang kasi Sir Alvin ang tali magagamit pa po. Dami na naman si Ate Mary Rose paninda. Lalo ka ng mayaman yun. Social ka na pati ngayon. Eh yung nga ni nakamanok-manok na si Gisgay. Dati ano lang ay ning karninas. Ngayon karnina. Maraming salamat po talaga. Yan. Mahalaba pati po yung tali. Oh. Yan, oh, di ba? Diba? Ang haba ng Gagamit lang. tali. Hindi na ang katapusan. Yan. Okay. Yan. Okay po. Ay mga kalingap. Sayang ang tali. Grabe. Buhos na ang pagpapalaki na Ate Mary Rose. Ito Ate Mary Rose, oh, may laman ito. Pang ano, pang dagdag sa groceries mo. Uy, buti nga sir, naabutan ko kayo. Masusulo niya lang ang biyaya. Dat ako din. Makita ko to. Ito mo si ano, kutsilyo. Ha? Ito kutsilyo. Len mo yan, Len. Sige daw. Ay, iyo. Nagpasok po yung mga bata. Ay, si puti po. Naamoy mo na ang ano, ang pagyaman mo? Ay, dahil po sa inyo, maraming salamat po talaga. Ayan na, Sir Alvin, on yung CR na ayos na po. Oo. Ayun talaga. Ayun na, nagtakpan na Dito po. kayo nagluluto ano? Ayun po, dyan, Sir Alvin. Mainit po sa loob ay tiglabas nito, Sir Alvin. Ay, wow! Yan, very good ka, Sir Alvin. Tigdadalo mo talaga to, Sir Alvin, para alam ko yung Binili ko yan, presyo. at ano? Eh, Titinda yan, pantinda yan ayun nga, ay. pasaway si Sir Alvin. Ilang grocery nang binigay sa akin. Hinahanap ko ang resibo. Mayo! Hindi ko aram kung ilan yung presyo na lilito ako kung magkano yung binta ko. Ay, wow!
Hindi na. Sagana Ay. sa paninda. Ay, kala ko pansit canton. Paborito. Ay, huwag Sir Alvin. Pasit ka Bawal, to. bawal ang Araw-arawin niya kaya. Paborito niya yan. Oo. Yan, yung lasa niya. Sabi nung ready na daw yung gagamitin sa'yo. So, yan na lang natin sa dito. Nagtawag po doon kagabi siya na tiya po. Punta na tayo doon para diretsyo na din. Oo, sa sa ano admit po na din. sir? Sa Sabadong ay linggong hapon, nandun na kayo. Kasi Ay, dami tao baga. Oh, sa linggo po sir. Hansel! Oo. Yan na naman. Sige po. Hansel! Ano ang po dami. kasi sir ay Bernis ba yun sabi si tiya? Tapos yung may-ari Ayan. ng lupa kausapin natin, baka sakali bagang Opo. mabuhayin tayo. Opo sir. Sineros, baka sakali mabuhayin tayo, kausapin natin yung may-ari. Ay, maraming salamat po talaga. Pag-pray din natin, Grabe na talaga Sir na magkatotoo ang pangarap natin. Alvin. Pangarap, Ang Pangarap laki lang. pati sir ng sukat natin baga sir. Ayun, Malaki yung suot. Malaki. Malaki po. Ano yung sinukat natin? Malaki. Malaki po, 20, Sir Alvin. 24. Nagagalit na po si Lola kay nasasagop na po yung tinanim niya. Saan? Dito naman, Nananagop. dito na lang si Lola. Kasi wala man makakalaga dyan. Eh, yung nga sabi ko nga Sir Alvin, ako lang mag-alaga sa kanya. Yung mama niya, mama niya, yung anak niya, si mama po. 50-50 pong alagaan siya. Kaya sabi ko, Lula, ang mahalin mo ang mga apo mo. Huwag na si mama. Di ka man minamahal o di kami na lang mahalin mo para pagtanda mo, di may man ikaw Grabe, matiis daming na paninda. alagaan niya. Ay, nabili pa si Sir Alvin. Ang marunong. Yung sardinas, yung sabing request niyo yung Saba. Ayan, may sabo. saba. Ang galing talaga. Ito, Sir Alvin, madaling talaga si Sir Alvin yan. Ayan ang shampoo. Paborito Paborito yung paninda yan naman eh. Ate Miro, Yan may po, pabigas. mabinta dito ay. Tapos itong green na ito, Sir Alvin. Colgate na green. Yan. Ay, Ito po, mahina ito dito. Ito po maganda. Mahina ito. Yan, magaling baga yan. Mabilis baga ni maubos. Pero ina, ang mas maganda sa ngipin. Yung original. Kayo na lang. Yung gusto nyo yung mga lokal. Ako Ayan original. pa. Yan. Pinas. Grabe Saba. talaga. Maraming salamat talaga. Ay, paborito nila ito, Sir Alvin. Saba po. May nangingilam po dyan ay yung naglilihi. Yan Inay. po, pinaglilihi. Sardinas na yan. Sardinas Malalaki na daw yan. po yung laman ay. Grabe Yan na. talaga, Sir May Alvin, karton ka pa oh. Ay, iyo, igilid mo yung karton. Magagamit ko pa yan. Aray ko Yan. Ay, maraming salamat talaga, Sir Alvin. Grabe na talaga. Sakto grocery ni Sir Alvin nag-uubos-ubos na si tindahan kung sakto talaga ang bawat dala ni Sir Alvin. Tapos yung bigas, bigas namin Sir Alvin, nagsisigaw-sigaw na Nagsisigaw na Kaya ng meron ng bigas na naman. Kaya maraming salamat Kalahati na talaga lang po. yung last. Yung ganito, isang sako na Saka lang. malapit Sir nyo na magamit yung rep. Opo. Oo. Alvin. Ano Ay, lang yung po? tara Sir Alvin, tiglingon mo si Andre. Inyo ito. Tingnan ko. Alam mo Sir Alvin. Baby, tulog na tulog. Ayun, tignan mo Sir Alvin. O, tigkabit na po si Alvin. Ayan. Tapos, punto Sir Alvin, si ano may itong safety box po. Oto. Ayos na lang natin Yan. po sa kanya. Po. Yan. Yung mga kalingap. Mainit lang ito, Sir Alvin. Ayan, Sir Alvin, ang ilaw namin, oh. Yan, ilaw. Tapos doon pa sa balkon, Sir Alvin, may ilaw pa po. Ilaw pa dito. Yan. Magagamit Dalawang natin, ilaw. Alvin. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat. Saka TV. Ay, yung TV, Sir Alvin, andun sa loob. Dapat isaray, itabi, ingatan niyo yung Magagamit Sir Alvin. niyo yun. Magagamit. Magagamit. Magagamit ko yun. Magagamit na si TV. Urog maun ng mga ate yan. Para nood. Grabe talaga si Ate Grabe talaga, Miro. grabe talaga kayo, Sir Alvin. Kayo po yung grabe. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Diyan tayo, Sir Alvin. Mainit dito sa loob. Brand out po. Sige, sige. Yan. Si Ma'am talaga. Nag-bless ka na. Di ka pa na-bless. Ano na tayo? Yan pa si ma'am. Si Ma'am Yan pa. si ma'am. Anong nangaran tayo? Ang dami Kalan mga mo si paninda Ma'am na Ning ano? kalingap. Iyo. Inumunta. Mainit. Kami na lang, Ate Miro Rose. Dahil na, yan na lang, Sir Alvin. Talaga mapapili. Kay ano, kay ano. Dali na, dali. Magbakal ka. Kay Ate Ning. Dali. Itong suda. Oh, alam. Ayaw si Puti. Nagbili na ako ng ano, karne. Suda. Suda, magbakal ka suda. Ay, dito na. Naligo sa ilog. Nagano po yan ng ulam, sir. Yan Ay, ang nagtuktok. Opo. Yung nagano na saan yung nakuha? Kakaunti nga Ay, po. kakaon. Han, mabuti, nagbili ako ng
kulang. Yan yung natuktok nila, bata pa lang. Wala di ang natuktok. Isus ko kayo, kulang pa ni sa pito ka pa. Ma'am, didikit na lang po ano, Magbakal ka sa na. baruto. Ay, kukunti daw yung nakuha. Pang At least kahit bata pa lang, marunong na maghanap ng Ganyan ulam. man po yan. Yung ako nga din po sir, yung bata pa ako, halos layasin kaya ako nung siray. Masasarap ko na bigas ikitira. na naman. Maraming salamat po talaga sa bigas. Ay, natatakaw na Sir Alvin. Yung dati, yung nahanap kami sa bundok, yung sakto lang. Halos ang kain namin, itong Konti lang. kalahati lang. Itong kung gusto pa po kumain ay mag-inom na lang ng tubig kasi wala na, tipid-tipid. Hati-hati kami nun Sir Alvin. Ngayon, kung magsaing-saing sila, ang dami Sir Alvin, matatakaw na. Nakakatatlong luwag Sir Alvin. Oh, ito, matakaw. Yun man talaga, matakaw niya Sir Alvin. Tapos sila andak po, matatakaw na talaga. Lalo din ini Sir Alvin. Tagaw ka? Ang Basta may pagkain, hiling-hiling nindo na ang ano ha. Paninda yan. Paninda, Pwede pero man din pwede na mo kuha kayo ng bahay. Madami man yan. Daming Yan. biscuit. Baling-baling din nila. sila Yung mga iba na bata. sir, pambaon Yan, pag Ikaw na ang bahala magmanage. Ayun talaga Sir Alvin, magtipid-tipid talaga. Grabe, ang bigas na naman talaga Sir Alvin. Maraming salamat Isang po bigas talaga. Grabe, may bigas na naman. Buti nga, saktong-sakto Sir Alvin yung dala mo, bigas saka grocery po. Yung tindahan ko medyo nag-ano na kasi dyan yung kuha ng mga gastos. Tapos yung bigas, dami-dami pong saing, kaya sakto po yung bigas. Basta pag kayo, Maraming, kulang maraming. kayo, magsabi lang kayo. Maraming salamat talaga Sir Alvin. So yun pinakamahalaga ay bigas Sir Alvin. Ha? Ikaw, mas mahalaga ang bigas. Ano ka na? Araal daw ang kailangan natin, Anong mas bigas. maganda, mas mahalaga, bigas o pugi? Bigas? Ano yung pugi? Dahil mo man yan Sir Alvin makakain. Alam mo, bigas ang mahalaga. Dahil man Sir Alvin pugi. At least masipag. Ano Sir Alvin? Oo. Basta ako Ano yung baga? dahil pugi. Basta masipag. Ano Sir Alvin? Ano ka na? Puro pugi. Bakit maganda ka man? Puro pugi. Tapos tamad. Mayong ano ay, hindi. Mabigas. At least may bigas na tayo ngayon. Maraming salamat talaga po. Di maghanap ka na ng puging tamad, may bagas ka man ha. Ano ka? Ipagpapalit mo na daw si ano. Cedric po. Oo. Pilay-pilay ka na nga ni. Dahil ako pinagpalit. Yeah, Kahit pilay-pilay na. Ano ka na? Ano ka na? Pero nagtaba na pati si Ate Meron. Nga ni Sir Katulad Alvin. ng Kayo dati, unang punta ko dito. Dahil mo kalugon. Ano ka mabuburat na? yan. Mabuburat sila Sir Alvin. Mamotor pa tayo si Sir Alvin. Yan. Ano nga na? Ganda pala dito, presko. Yung nga ni Sir Ginawa mo. Alvin. Kaso pag sakaling giba ito. Okay. Okay lang. Oo no. Siyempre, naman. Mas maganda man yung Pag-try ipapalit. natin Pag-try Opo. natin, huwag natin kakalimutan isama sa pananang. Opo. Mas maganda, ayos lang yun. Mas maganda yun Quality. Kaysa man dyan Ito man lang sir, ano man lang tayo. Yung gantong tanghali po baga tambayan. Kasi di madami yung laman ng bahay nyo, kawawa naman, wala na kayong mapwestuhan. Try natin. Ayun, ni Sir Alvin, nakita mo yun unang mong vlog sa amin Sir Alvin, halos malawak po baga. Nakakalakad-lakad kayo ni Kuya Ruben ngayon. Sa isang pesto, doon na lang talaga tayo. Dito na tayo sa labas ngayon. Ayun nga ni Sir Alvin. Siyempre, love man sinta mag-isa-isa. Bawal man si Ma'am Wena ng Oo, dapat kilo. Parang nagbagay ka Ma'am Wena po yung naiksimbo ko. Parang nagbata na si Ma'am Wena. Parang bata-bata kayo. Ay, nagpagupit. Ayun nga ni. Alaba, Pagupit pa lang, di ko napansin. Mainit kasi. Mainit talaga, lalo na Ma'am Wena pag nanganak. Ayo, bawal ka din pati niyan magpagupit mo pag yung mga anak-anak. Tama yung ginawa niyo Mawina. Kasi mas iinitan yan pag yung yung nanganak na siya. Grabe siya. Yung po siya, nagpagupit siya, naganak na. Ako, madunong ako Sir Alvin ay. Grabe. Bigyan natin sila, yung mga bata. Ay, Wala kang Mama, masasali. dahil ba yun, Sir Alvin nakain. Nakain ng Namang kanin? Kain mo ng kanin, baka Mamaya na lang daw. Madyan na lang. Mag-asikaso na, magbulos na, magkarigos na, dali. Dahil ko ka mo tataon biskuit, Buti na sunod-sunod man itong isang kapatid. Ayun po, may sana. Sige na, karigos Sa na, dali hararong, na. huwag sa malalim. Tataon mo yan, Sir Alvin maglangay. Dali na, uto na. Ilog yan Ay, grabe Ilog yan, Sir. May ano na naman. Gusto mo ini? Ha? Ngatya na pag
Ingat yan, mag-asikaso ka muna sa diri mo, makain na tayo. Dali na. Baka maluto pa. Ay, iyo. Dali mo, magluto ka na. Puro ka chismis. Puro ka chismis, mag-asikaso ka na. Nagsabi siya, Sir Alvin, ay ako na daw bibili. Tapos siya daw mag-asikaso. O sige, ako na bibili. Malayo-layo yun. Oh. Ikaw na magluto. Tulog na. Ngayon, grabe nga ni Sir Alvin. Si Alpha lang po, ang laki na ng gastos natin. Diba? Importante may CR na kayo. Yung nga ni Sir Alvin. Makita mo yun, bawal. Maraming salamat po kay Kuya Rene at Ate Lani po talaga. Nandun na po yung bawal. Totoong-totoo na talaga. Ayun nga, ayun talaga Sir Alvin. Tapos yun ano po, inaayos na po ni Tia Bibi yung kuryente. Maraming salamat po talaga. Sa mga sponsor po, maraming salamat po sa mga taong di nagsasawang tumulong sa amin. Maraming salamat po talaga. Na ganito na yung buhay namin, Sir Alvin. Pati ikaw, Sir Alvin, di ka din makapaniwala. Nakakatuwa at ano kayo. Deserving kasi kayo talaga. Maraming salamat po talaga. Mag-ano ka na, dali na. Asikaso ka na sa sabihin mo. Grabe may biskuit na naman pati kita Grabe talaga, Sir Alvin. Ang mga bata nito, tuwang-tuwa si Andak po. Mahilig pa. Hindi, tulog pa ako, Sir Alvin. Nag-aasikaso na po yan, ma-school. Tapos, nakuha na lang baon. Basang-basang, hindi nagpapaalam. Nakikita ko sa bag. Ay, nagkuha ng pambaon, Hindi nagpapaalam. Ay, magbubudyak. Grabe talaga. May ano na naman, magkarigos na ka mo. Dali na, ika din. Dahil magbilis-bilis ha, mainit. Ingat kayo ingat kayo. Masarap maligo ngayon at mainit. Dali na, mainit ha, magbilis lang. Yan, dali na. Tatawan ko ka mo. Bigyan ko ng biskuit. Dali na. Yan. Karigos na. Sir Alvin. Biskuit ka, Sir Alvin. Pili ka na lang po. Sige na, okay na. Sige na po. Pang ano lang to, pang palamig lang. Sa ano kasi busog mong kami. Ngani, sanay na kami, Sir Alvin. Bawat alok man tinapay, biskuit, di mo man kinakain. Ano lang. Pang sugar lang po. Oo, pang-presko lang. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Shampoo na naman pati, Itong binili mo, Sir Alvin, sa amin, hanggang dito na lang yun. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Sa lahat po ng sponsor. Sa Team Kalinga po, maraming salamat po talaga. Grabe, may ano. Marunong si Sir Alvin nagwili ng candy. Oo, at may mga nahanap baga. Grabe talaga. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Kasama pa pati si Ma'am Wina. Saan ka, Ma'am Wina, nagsakay? Sa motor. Naglakad. Ay, wow. Lakad yan at ano, yung exercise na nga ni Sir Alvin. Malapit na mga anak. Para yun dyan nga magbaba-baba, Sir Alvin. Panganay pati yan. Talaga. Try natin si Ma'am Wina. Sana nga ni po, hindi siya mahidapan. Kaya may Ma'am Wina. Na tayo. Pakita mo sa kanya yung ano natin. Ultrasound. Nakita mo yung baby namin? Itong personal. Itong ano. Gusto mo makita yung baby namin? Ito. Waiting. Ay, ano natin. Di ba? Kanino daw kamukha iyan? Ay, parang kay Sir Alvin gayang mukalalawgon. Ay, iyo May picture? Ultrasound. Ay, unto yung kamay. Ay, iyo Ay, iyo, naghihiro. Naghihiro na siya. Didrik yung mukha niya yan. Ano yan natin? Kamukha niya. Lalo na si Ma'am Wina kung palagi kang galit kay Sir Alvin. Yan. Talagang kamukha yan, Ma'am Wina. Palagi ka mong galit kay Sir Alvin. Kahit walang ginagawa. Masama. Ay, pag palagi ang galit, kamukha mo yan. Ay, ganun pala yun? Ay, lalo na. Pag hinahanap-hanap mo si Sir Alvin, hali-hali mag-uwi si Sir Alvin. Yan, nanggigigil ka na. Kung kailangan mo budyakin na. Nanggigigil ka, budyakan, tadya ka na. Ano yung budyak pala yung ano? Uppercut? Arse ka, Sir Alvin. Ay, may mabili daw. Ay, mabakal. Pabakalan mo yan. Busy ako sa grocery ni Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Yan po nagtatrabaho, mga tito po yan ni Sir. Tama yan. Ang asawa po niyan,
kapatid ni Papa po ni si Greg. Oo, tama yan. Maraming salamat talaga Sir Alvin sa mga lahat po ng sponsor. Maraming salamat po talaga sa mga taong talaga Sir Alvin na nagsusuporta sa channel mo. Maraming salamat po talaga. Lahat po ng Team Kalingap, suportahan niyo po sila kasi marami silang mga taong natutulungan. Sobra po yun mga taong mga katulad po ng namin na hindi po masyadong nakikita ng gobyerno baga natutulungan ng Team Kalingap na hahanap. Bira lang po baga nakikita ng mga gobyerno. Kaya maraming salamat po talaga sa Team Kalingap. Marami silang buhay na nabago, nag-asenso, bumangon sa hirap, kagaya po namin, sobrang hirap ngayon. Nakakaraos-raos man na po, maraming salamat po talaga. Lalo na kay Sir Alvin, napaka-effort talaga. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Mainit pati Sir Alvin, kahit umaga, mainit na linsangan pati ang apelido ko, pero ayos lang, malansangan talaga ang panahon ngayon. Sir Alvin? Grabe talaga Sir Alvin ang effort mo. Ang lalayo pati ng mga binibilihan mo Sir Alvin. Yun nga Sir Alvin na pagpasyal po sa mall, tapos nag-Jollibee tayo. Ang hirap talaga Sir Alvin. Kahit ayos lang, nag-enjoy man po yung mga bata. Kahit mahirap talaga mag-commute Sir Alvin, mainiton pati ito, pero ayos lang ito Sir Alvin, naka-Jollibee man kami. Nakamul pa, nakabakal pa, makabili pa ang mga gamit yung mga bata. Tsaka nakita ko yung mga kapatid ko na first time lang makagala, lalo na makapunta ng Jollibee. Maraming salamat po talaga. Ngayon, nakailang Jollibee na kami, 3. 3 times na sila naka-Jollibee. Grabe talaga. Higit sa lahat Sir Alvin, nakakakarni mo kami. Sir Alvin, nakakakarni. Ano muna tayo? Grabe. Oh, kaya nindo? Kaya nindo? Sabi! Malapit. Oo. Ay, hindi ata kaya. Tulungan natin, tutulungan ko. Ako na lang. Mga bata po, mga kalingap nag-igib. Ako na lang. Ako na lang, Ako na lang, ang pabigat yan. Ako na lang. Pabigat yan, Ay, magaan. Magaan pala mga kalingap, hindi puno. Haba nga lang po yan. Mga kalingap yung, yung gagamitin ito sa CR. Yung mga hollow blocks niya. Lagi ng, si Sir Alvin lagi ng trabador si Sir Alvin. Trabador na tayo ni Mary Rose. Ayun yun, hindi na pa yung dyan. Ako Sir Alvin, ako na papasok ko po. Yan. Pwede. Masain ka. Sain ka. Mga kalingap yung deposit to. So nalagay na agad yung semento. Mga kalingap. Akin tong kahon. Kanina pa Sir Alvin hinahawakan yung kahon. Hindi mo po napapansin. Hindi ko napapansin. O baka gusto niyo. Baka gusto mo. Sa'yo yan. Sige. Akin talaga to. Ilagay ko muna dito. Sige. Ayun. Ayan, ilagay mo na dun sa tabla po, sir. Yung sa tabla. Kahon. Yung magkano bibigay ko? Ano po yun? 450 natin, sir. Okay lang. Magkano pa yung kulang natin sa mga Ano na lang po yung araw po nila ngayon? Araw na lang? Yung Magkano? Ano po? 4 tsaka 5. Bali 9 ang rito. Ito na. Tayo, Dagdagan na natin. Oo. Tapos Maraming salamat talaga Sir Kasi Alvin. temporary lang naman. Muna natin. Coveran muna natin. Opo, may trapal naman po dyan, sir. Oo. Sakaling mapabahayan tayo ng konkreto, hindi na mabiba. Opo. Sir Alvin. Lumalago na ang tindahan ni Ate Mary Rose. So, may dagdag pa. Oh. Pandagdag sa mga dilata Sir Alvin. May nabili ka pati, nakabili ka pati nito. Oh. Ganda. Ay, bigay po yan ni Ate Chin. Binigay. Oo, bigay lang po yan ni Ate Chin. Yan. Grabe na talaga. Sir Alvin, maraming salamat po talaga sa nag-sponsor po. Lalo na po kay Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Ayan, Sir Mula Alvin. sa yan, sponsor at sa ating maraming channel. Grabe talaga Sir Alvin. Grabe na talaga yung natulong niyo sa amin.
Yun ang operation pa lang po ni Cedric. Grabe na po yun. Maraming salamat po. Sana nga po Sir Alvin, mapa-operahan na po si Cedric. Oo, ngayong ano na yan, week. Papunta na tayo dun sa ano. Kasi okay man na daw yung mga gagamitin, ready na lahat. Ay, ready na daw po Sir ready Alvin. na. Ay, di mabuti, makaka-ano na siya. Sana schedule na lang Sir Alvin yung hinihintay. Sana nga po na siya, schedule na tayo. Sa ano ngayon, punta na tayo sa ano. Linggo pa lang ng hapon, nandun na tayo. Grabe, maganda Sir Alvin pag may tindahan kasi po nakakalibang-libang baga Sir Alvin. Yan, sabi ko yun mamaya. Yan, may tindahan pa pala. Ito, Sir Alvin yung tira. Ayan na lang yung tira? Yun. Pero ngayon, may dagdag na. Ayun nga, po na. Magaling talaga si Lord. Nag-timing. Yan. Yan yung binulong sa akin ni Lord ay. Tapos ito yung tira Sir Alvin, yung una yung saod sa amin. Mabila yun ito chicken. Bili pa lang beef. Yung beef, gusto nila yung beef, ayaw ng chicken. Yan na. Dapat pala beef na lang mga binili ko. Okay lang yan Sir, kahit iba-iba. Yan. Grabe, lumahalago na ang tindahan. May bigas pa yan. Yung nga Sir Alvin, may bigas. Kaya nga maraming salamat. Ayan, shampoo. Kasi baga paliguan dyan sa ano ilog. Kaalangan madaming shampoo. Yung nga po. Dati Sir Alvin, nung hindi nyo pa po kami nabablog, hindi po kami nagsashampoo. Ilang buwan. Hindi kami nakakalasa ng shampoo po. Hindi po. Kaya yung mga buhok po namin, grabe talaga po. Ngayon madulas na, may shampoo na. Shampoo. May sabon-sabon ang toothpaste, may toothpaste kayo nun? Ano lang, na pag minsan, di na nag-toothbrush hanggang Sir Alvin. Dahil walang toothbrush yung toothpaste. Ayun nga ngayon, po. nakakapag-toothbrush na. Ayun po, nakaka-toothbrush na. Lalo na po may mga Colgate man na din po kami nakuha dito. Dati Sir Alvin, ang sabon namin, yung sabon na panlaba. Yun po ang sabon namin Sir Alvin. Kapag pag nalaba kami Sir Alvin, tapos may sobra, yun na po yung sabon namin. Kasi ang mahal po ng sabon na mahamot po. Kaya yun, tinitipid-tipid ko Sir Alvin. Kapag may sobra po sa binili kong bigas, bibili ko po ng sabon saka asukar. Para may sabon kami sa pangpaligo po. Kaya ngayon Sir Alvin, ibang-iba na talaga Sir Alvin. Kaya maraming salamat talaga po sa lahat ng sponsor po talaga. Maraming salamat po talaga sa inyo. Dahil po sa inyo, na ganito na yung buhay namin, nagbago, nakakaraos-raos na po. Maraming salamat. Nakabili pati si Sir Alvin. Magaling talaga si Sir Alvin. Nakabiling, masarap ka Sir Alvin. Sa mga bata, mahilig niya mga bata. Bahala po sila magsakit ang ipin. Maraming salamat talaga po. Grabe talaga Sir Alvin. Nakakaraos-raos. Hindi ako Sir Alvin, din po ako makapaniwala. Ikaw din Sir Alvin, Napakabuti ng Lord sa inyo. Kaya nga po Sir Pagsubok lang pala yung naranasan niyo. Pag sumuko ka talaga Sir Alvin, walang mangyayari sa'yo. Ikaw din ang maapektuhan pag sumuko ka. Laban ka lang. May kapalit din yan. Grasya. Dati disgrasya, ngayon grasya. Na? Grabe talaga Sir Alvin. Maraming salamat. Ni Kuya Cedric. Ay, mag-ano ka na. Lutoon mo. Nagkagising yung baby. Ay, yun. Mata na si baby. Ayos. Hindi nag-iyak pagkagising. Hello, baby. Bait pati ng anak mo. Ganito dapat, baby, ang kabait ang baby natin. Diyos ko po. Manok ka niyan, sir. Wow. Baka manang sa'yo, baby. Patay tayo dyan. Pag nanganak si mami na niya, sir. Inaanong ugali. Baka niya, sir. Ilang linggo ka niyan mali. Pag anak na si mami. Baka hindi na tayo makablog niyan. Ay, kasi hello, baby. Bait-bait mo. baby ni Mami. Kung masipag si mami na magkarga. Nagluluto na po si Ate Mary Rose, mga kalingap. Baka po, gutom na po yun mga trabador natin dyan. Mga tito po, yan. Sila dito sila. Papakainin. Ay, so, tama yan.
Karne-karne kagahapon po kasi nato, sabi nila yung gabi po ba, mahina na daw yung tuhod nila. Yan, yung karne-karne daw. Nagpaparinig karne daw ang gusto nila. Yan, makarne tayo. Lulutuin ko lang. Masama kumain ng hilaw. Yan, lulutuin ko lang. Yan, ano ka na? Kanino ka mukha to? Ngayon, sir, Sa akin yan, sir. Sa akin yan. Oo, kay Cedric. Nagkakulay lang ni Ate Mary Rose. okay lang ako mawin. Kaya kayo din mawin na, kayo Sir Alvin. Kamukha ka ni Papa, Bibi? Oo. Dali. Kamukha daw ni Papa niyo. Nasaan na sila Bait man. Oh. Pero yung nilabas po to, sir, ang itim. Ah, Ang itim nito yung nilabas. tapos pumuti na lang. Nagputi po. Ano, Bibi? Grabe ka, maputi man yan si baby. Maitom talaga. Nilabas ka na maitom, hanggang mo niya, maitom ka pa rin. Maputi man yan si baby, grabe ka. Yan, itik tawalo ka. Dali. Ano po pala, sir, yung sa tabla. Ay, oo, sa tabla nga pala. Ito, oh, yung pang tabla. Maraming salamat po, Sir Ano po kasi Alvin. yun yung ano sa... Ngani, maraming salamat talaga Sir Alvin. Maayos na po yung CR namin dahil po sa inyo. Nadagdag 500 ta. Kulang yan Sir Alvin. 1,000. Di man po ako nagsasabi kanina naiya ako ay. Kung sabi lang kayo. Ayun. Pero at least grabe ano kayo, hindi kayong kagaya ng iba na yung iba pinapasobrahan baga. Ayun ngani. Sa kanila ano lang talagang nahihiya. Grabe. Alam namin Sir Alvin kung gaano kahirap maghanap ng pera, 'di ba? Lalo na po yung sa mga OFW na sa ibang bansa sila naghahanap ng trabaho para sa pamilya. Maraming salamat po talaga. Madali kasi Ito si ate. Hindi na po ako magagamit ng kutsara. Maraming salamat po sa nag-sponsor ng malaking sunset. Kung prito naman yan, yung hindi, pwede ito Sir Alvin. pwede yan. Oo. Meron ba ganyan kutsara Maganda malaki? itong Ah. hayaan mo na ako Sir Alvin. Hayaan mo na ako Sir Alvin. Ini nga na ang gusto kong pangprito yan. Ay, ayos lang ini hugas. Garo dahil pa ini ayos. Ayos mo ini puting hugas. Tayaon ka na. Yan. Tawangan mo. Maraming salamat po sa Ay, unti pa ba lang? Tas unti. Ay, iyo Sir Alvin. Ay, may pong naaalala. Ito po, maraming salamat po sa nagbigay ng tatadan. Dahil na po kung saan po magtatagtad. Maraming salamat po talaga. Kompleto na yung gamit namin Sir Alvin. Dahil man, joke lang yan. Luto sa ate. Parang masarap ang luto mo Ate Mary Rose ah. Para lang yan Sir Alvin. Siloso po kang magkap. Dahil man. Hello, baby. Masaya si baby oh. Bagas, may bagas. Dali, may bagas ka. May di naman niya magugutom si mama. Dati Sir Alvin, may nagugutomin po baga pag naipatitig po. Ay, Buti nga natiis-tiis si ako Ma'am Sir Nina, Alvin. yung nagbuntis siya, nagangkaya siya mga prutas sa kanya, yung buntis natong lang. Puro gulay lang Taro. ako Sir Alvin. Kung masustansya naman ang gulay. Ayun, masustansya po. Yung ano, Isda, yun. Tama man yun. Natang Tayo lang hindi yung... kami Sir, ang isda man Sir Alvin. Pero malusog mo po kasi si Bibi, oh. Hindi man masyadong ano, wala man sakit. Oo, mas maganda nga ang ano yan. din may Best nakakain mga prutas talaga Sir Oh, Alvin. prutas, vitamins, kaya Yan, importante masustansya yun. talaga po yan Sir Alvin. Igilid mo ni puti sibuyas. Kalahati na, ang mahal na ni sibuyas Sir Alvin. Mayaman ka na, kaya Dahil, nakakabakal ka na ng sibuyas. ayan nga nga. Kung ano na, Dati di kayo nabili niyan. Opo, bawang lang sir. Ang mahal po baga Bawang dyan. lang. Mahal na kaya bagang ano. Hamak po 600 ang kilo. Grabe Nay. ano. Grabe ano. Kita si Mamuena. Grabe. Kaya tingin si Mamuena. Ang bigat na pati na. Hindi tulad ng ano, baby pa siya. Mabigat na. Ang bigat na po nito sir. Mm. Yan na oh. Madali. Maluto na si mama. Oh, may nakakarakan. Nigilot po ito. May lapo to kapon ay. Anong isang araw. Hinilat siya nung nagpalabas din sa kanya. Kaya laging iyak. Opo, yung nagang iyak po sir. May ano po pala siya. May lapo yung bali. Mm.
Kaya siya ingatan kasi nag-iyak. Sir Alvin ka. Si Ma'am Wena ata ang nagkarga niyan. Kaya nagkabali. Ala. Alay po. Ay hala, si Ma'am Wena, ay hala. Charot lang. Sabi, Nakasaing man na Sir Alvin si Cedric. Ako na lang po magluluto ng siya na? ng ulam. Ayan po. Wow, mabuti. Dati Sir Alvin yung bigas namin po in FA po yun, may mga itim-itim, may pula-pula. yung memory yung bigas. Para po makakatipid. Ano lang ito, 20 city. 20 shitty lang. May 20. Ay, nakakain pa ba yun? Alam ko nun, masama ng lasa nun. Ay, yung masama nga Sir Alvin, pero bigas pa naman yung Sir Oo, Alvin. at Kaya least naman ayos siya, lang ano? ito. Umani po. Pero ngayon, ang bigas mo na ngayon ay ano na? Wow! Mamahalin. Mamahalin na Sir Alvin, kulay puti na. Oo, Yan diba? yan, Sir Alvin, sabi ko, Mahalin yan. pag yung una Sir Alvin na saing namin yung Oo. dinala mong bigas, sabi ko, ay wow, masarap tong bigas ha. Yung Sir Alvin, grabe si sinarap na, ang dami kong sinakita ng mga bata, masarap daw yung bigas. Tapos maglulugaw daw sila Sir Alvin. Nalugaw yan mga bata na maglulugaw daw. Masarap daw yung bigas. Yung Ngayon, ano po baga dati yung Sir Alvin talaga yun ang bigas namin kasi po 2 taka lang as in umbaw na umbaw po yun yung ay ano, 20 ano nga nito yung ginisang lugaw. Ano ba? Ascoraldo ay Aros kaldo ka rin. Yan po, masarap po baga yun yung may laya. Pag yung lugaw lang kasi pangit. Masukal ka pa, pangit din kahit may Sarap yung champurado baga. Yun champurado yun. Sampurado. Iyo, Sir Alvin, tatawa ko kay to Sir Alvin luto. Yung suman po siya man lang din nagluto. Excited na pati ako sa rep nyo. Ah! Kami nga Sir Alvin, ang mga bata po excited na mag-TV. Iyo, excited na sila mag-TV. Kailan pa ngayon? Webes pa. Bebes pa daw po Sana siya. nga, maraming Tapos salamat po Webes. talaga. Magkakakuryente na kita. Titingnan po, chichikapin Tas po yun- dito. Mm. Para Ayun po. chinicheck up daw po pala yan para kung sigurado na bubuksan na nila ng kuryente po ano. Kasi Check up. kasi sabi po ni Tio Ladi, pwede na daw po yan dumida po mamaya. Pwede na gamitin Pwede na mamaya. daw po. Maraming salamat po. Si Ate Lani, Kuya Rini, maraming salamat po. Yung bowl niyo pong binigay sa amin, nandun na po sa Mabubuo talagang na. Wala na. tunay na talaga Sir Alvin. Dati hawak-hawak lang natin Sir Alvin. May bowl na tayo ngayon. Ando na, grabe na. Maupo ka na, di ka naman hawak. Mawag! Grabe na. May magkasiar na talaga kami Sir Alvin. Nagsabayan pati Sir Alvin. Yung kontador sa kasiar, nagsasabayan. Grabe, Sir Alvin. Kasabayan sila. Sasabayan baga Sir Alvin. Oo nga. Inaayos ni Tita Bibi yun. Si kontador. Tapos si Tio Ladi. Tapos si Tio Nani. Aayos man na yun siya. ka na. Grabe talaga. Naiirita na. Medyo naigdi. Tan. Madawedi na si Bebe. Gutom na siya. Naiirita Sir Alvin. Mainit. Oh, dito kayo. Yung ating Mainit kasi ang singaw dyan. Ay. Dahil na mag-arte. Ay, inay. Sarap ang luto. Kano nga daw si ano? Manok. Manok na Sir Alvin. Yeah. Yun, kahapon Sir Alvin, ang ulam namin, gabi, ang bangot po, karninas, sardinas Sir Alvin. Tapos sabi niya, baka naman makakarninas tayo mamaya. Tapos ngayon Sir Alvin, karni. Sabi niya, karni Sir Alvin ay. May bitchin ini. Mayo pa, nag-ano na, tapos anuan mo na nga tiyan si Tawyo. Takpan mo muna, malumoy-lumoy mo muna. Yan dyan baga. Ay, Ayan. tigpipilish. Grabe mga kalingap. Talagang pinagbe-bless na. So hindi din kami magtatagal, Ate Mary Rose. Ay, May pupuntahan pa kami. May pupunta pa Oo. Pero nalungkot si Ate Mary Rose. Uwi na kami. uuwi na kayo Sir Alvin. Oo, may Masarap. tutulungan pa naman tayong iba. Ayun nga, Oo, Sir diba? Alvin. Sarap lang ka, Sir Alvin, mag-chismis-chismis. Kwento-kwento. Mas maraming salamat talaga po sa lahat po talaga na sponsor. Saka sa Team Kalinga po, kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Kuya Rab, pati po kay Ma'am Edna. Maraming salamat po talaga. Lalo na po kay Sir Alvin, saka kay Ma'am Wena. Suportahan po natin yung channel po ni Ma'am Wena. Nakakatawa yun. Pala to si Ma'am Oo, Wena. nakakatawa Oo nga pala. yun mga ni Ma'am Wena, mga video-video. Nakakatawa. Pinifinishing na pala yung ano. Ay, si Tawyo. Ang kalinga pinifinishing. Ay, unto, nakatawa. Temporary lang yun ano. Ayun nga, Sir Alvin. Ayan mga kalingap.
So Salamat. kami masaya din kasi unti-unti nang natutupad ang inyong mga pangarap. Masaya kaming nakikita kayong pinagpapala ng Lord. Yung operation pa lang ni Cedric, grabe na. Tapos kontador, yaon na si CR. Tapos grabe na talaga Sir Alvin, lalo na sa mga gamit ko. Baga. Tapos sa ano? Sir Alvin, sabi nga ni sa kuya, di ko na ma-reach si this guy. Sabi data ko na Ate Chin. Sabi na Ate Chin, naunahan ko pa siya. Sabi niya, di na kita ma-reach. Sabi sa akin. Sabi ko, grabe man ka mo. Sinong Ate Chin? Si Ate Agnes po, si Ate Agnes. Fernandez. Si Ate Agnes, ka-close ka, marites ko po ito. Ay sabi daw, nag-chat sa akin Sir Alvin, di nakita ma-reach. Salamat ka, grabe ng biyaya mo. Grabe talaga Sir Alvin. Mga kaibigan mo. Umani po. Yan po nagpunta dito na may anak din po nasa ibang din po. Kay nabigay-bigay po sila dito sa akin. Ngayon hindi ka na daw ma-reach. Naunahan mo na daw sila. Yung ani po sila. Inampon din ako na dati nun Sir Alvin ay ni Tia. Duman pa ako naglaki. Grade 4 po hanggang nag-grade 9 ako doon po ako. Kaya, sige at magpapaalam na din kami. Ingat kayo Ma'am Wina. Buntis pa to si Ma'am Wina. Grabe supportive din si Ma'am Wina. Nag-exercise lang yan. Baka sa di na magpunta dito si Ma'am Wina. Sige, bye-bye. Makain na kayo yung mga sige. Kain muna tayo Sir Alvin. Sige. Doon na lang. Ang ulam niyo Sir Alvin. Madami madami. May ulam doon. Thank you. Sir Alvin, di mo luto. Padalaan sana kita Sir Alvin. Hali-hali man. Okay lang. Dali na luto mo. Okay lang. Thank you. Ayun, Sir Alvin. Salamat po. Salamat Sir Alvin. Ingat po Ma'am Wena. Maraming salamat po talaga sa lahat. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Ingat ka Ma'am Wena. Sir Alvin, maraming salamat. God bless. Sige po. Bye-bye. So yun mga kalingap, so maraming salamat sa panonood mga kalingap. So happy ako po, personally happy din po ako mga kalingap kasi magkakaroon na sila ng sariling linya ng kuryente. Ayan po, at saka meron na po silang CR, mamaya daw pwede na yung gamitin. So tatakpan muna yung paligid. So ganun muna po, kumbaga for the meantime kasi alam nyo na po baka may blessing pong dumating na mapagawan sila ng bahay. So pag-pray po natin mga kalingap. Pray po natin. So maraming salamat po ulit. Ito po si Kalingap Alvin. Yan, at huwag din po natin kalimutan subscribe si Kuya Val at Edna Kalingap Rob. Siyempre si Ma'am Buena din may channel. May channel na po yan si Ma'am Buena. So yan mga Kalingap, thank you so much talaga and God bless po sa ating lahat. Mga Kalingap,